Magandang araw po muli sa inyong lahat. Sa video pong ito ay tatalakayin naman natin yung tungkol sa paghihilik. Ay hindi lang basta pala paghihilik. Yung sobra at malakas na paghihilik. So nakaka-istorbo po yan. Kung ang inyong katabi sa pagtulog, halimbawa yung asawa niyong lalaki o yung asawa niyong babae ay malakas maghilik. Lalong-lalo na kung kayo po ay matagal makakuha ng antok. Habang naghahanap po kayo ng antok, yun namang katabi nyo ay hilik na ng hilik. So paano po kayong makakatulog nun? Alam naman natin na kapag tayo po ay kulang sa tulog, kinabukasan po ay nagiging irritable tayo. So paano po natin malulunasan ang ganyang problema? Yung sobra at malakas na paghihilik. Sa English po, ang tawag dyan na snoring. So una po sa lahat ay payuhan natin yung taong malakas maghilik na matulog po siya ng patagilid. Pwede siyang tumagilid sa kanan at pwede rin po siyang tumagilid sa kanyang kaliwa. Huwag lamang siyang titihaya. Dahil doon po naghihilik ang isang tao kapag siya po ay nakatihaya. Pangalawa po, ano ba ang mga pressure points na dapat nating pindutin dyan? So, una sa lahat, pwede nyo pong gawin yung chamomile tea na itinuro ko po sa inyo. Na kung kayo po ay nahihirapang matulog, 1 oras bago kayo matulog, inumin niyo po yung tea na yun na may almond. May video po tayo nun para po sa insomnia. Pag kayo po ay nakainom nun ng chamomile tea na may almond na milk, basahin niyo po yun at sundin niyo yung video natin. Gawin niyo po yun. Kahit po gano'ng kalakas humilik ang katabi niyo, pag naunahan niyo po siyang matulog gamit ang chamomile tea na may almond oil, ay hindi niya po kayo magigising sa himbing ng tulog nyo. Pero paano yan? Kung hindi pa kayo nakakatulog, eh naghihilik na. Baka mawala ng bisa yung galing ng chamomile tea sa lakas maghilik ng inyong katabi. So halimbawa po, lalaki kayo, ang malakas maghilik, yung babae. O tandaan niyo po ito, mga kalalakihan, kung gusto niyo makatulog at malakas maghilik ang inyong asawang babae, ito po ang gagawin nyo. Kunin nyo yung kamay niya. Tandaan nyo po, no? Kunin nyo yung kamay nung naghihilik. Kung babae siya, etong kaliwang hinliliit niya. Sa gilid po ng hinliliit ng babae, kung babae po ang naghihilik, ano po? Ito ang gagawin ng asawang lalaki. Ang katabi niya yung asawa niya naghihilik. Ito po, dito sa ibaba. Sa gilid po, pindutin niya yan. Susunod po, sa ibaba rin ito, basta hinliliit lang po. Pindutin niya lang po yan, 1 minuto lang po. Tandaan po natin, sa gilid, sa base ng hinliliit, at sa harap po, sa base din ng hinliliit.
tig-isang minuto lang po. Ngayon, kung yung babae naman ang hindi makatulog dahil malakas magilik yung asawa niyang lalaki, kadalasan yata yung lalaki ang naghihilig eh. O ito po ang gagawin natin, mga nanay, mga kababaihan. Kunin nyo yung kanang kamay ng katabi nyo, yung asawa niyong lalaki. Sa gilid po ng kanyang hinliliit, sa base nun, pindutin nyo po ng 1 minuto. At susunod po sa harapan, sa base din, 1 minuto. So, simple lamang po mga kaibigan. Kung ang babae ang naghihilig, kaliwang kamay niya sa hinliliit. Kung lalaki ang naghihilig, kanang kamay sa hinliliit. So, ito pong pressure points na ito, yan po ay naka-connect po sa ating respiratory system. Tandaan lamang po natin, hinliliit lang po ng naghihilik ang ating pipindutin. At magugulat pa po kayo. Tatahimik po ang inyong katabi. At mababawasan po ang kanyang paghihilik. Pwede rin po natin silang turuan na bago matulog, ay sila na mag-press. Kung babae sila, i-press na nila yung ganito nila. At ito, kung lalaki naman sila, turuan nyo na, i-press nila itong kanan. At ito po. So, ganun lamang po kasimple mga kababayan namin. Sana po ay muli kaming nakapagdagdag sa inyong kaalaman at nakatulong na naman po ng libre mga mahalagang impormasyon na magagamit natin sa mga karamdamang dumarating po sa ating mga katawan. So, maasa po kami na patuloy kayong susubaybay. Ilalike nyo po ang aming mga video, i-share nyo rin, at magsasubscribe po kayo sa aming channel. Magandang araw po sa inyong lahat.